Yo, what is up mga Kumparekoys? Back at it again with another video drop on yours truly, your daddy Ken. So mga Kumparekoys, na natadali sa Pier 4 and kita nyo yung mga Kumparekoys kung unsa ako mga kuyog. Kanilang BM, another BM, mag-isa ka tracer na mga Kumparekoys. So ang kasabay karon kay silang Boyo. Yan na yung mga TCH Riders sa taas. Ready na kayo para Ormoc? Woo! So natadiri karon sa light shipping mga Kumparekoys diri sa Pier 4 kay ari magsugod ang atong journey. Sir, ready na sir? Mga best mga bay! See you Ormoc! So pa-board sa aming mga Kumparekoys. Hindi na kayo. Ano na madam? Kuya ko tinay kong paranjura. Alak ka. Alak ka. Ipangandaman guys eh. May siya na kwarta ikaw. Wow! May uyab. So muna guys, natadiri sa barko and atong mga kuyog. MX Coast represent. Yeah! Cebu 600 na mga riders ni. So ato tayo mag ato hindi ko mag-vlog na. Hey bro! Moments later. So, nahitabo ko ron guys kay amo nang ikwenta-kwenta kung pila ka kilometers ang daganon sa isa ka checkpoint palong sa isa ka checkpoint para may bawaan nila sir kung sa sila magpagas. So, strategy po na para mo na continue gyud ang dagan dili mo putol. Kay dili mo kabaw sa akong vlog si sir top 1 yun akong aim dili kay top 20 lang. All for the Cebuano riders. Nabalik na mi diri sa mga bed. Magpahulay mi, it's currently 2:30. Magpahulay mi and pahulay na mo murag diretso na ni hantod sa maabot sa Ormoc. Hindi ka po dito sa Ormoc, simple ra mo buhaton mo diretso na mi check-in sa mga motor para dili siya kay mulayo. Sa maabot na mi dos kinatumyan niya sa among pwesto. So, di raman kita na diri mga Kumparekoys, nasa tayo mga kauban ng mga TCH Riders. Naramuban. Nasa ito sa tumoy o naapas sila sa open party diri. Kita lang tapunin ka po sa Ormoc. Lawrence, MX Coast Race. Excited na kayo. Okay raman, duka lang kay gikan pagtrabaho. Kana mo rider gikan trabaho. Gikan trabaho diretso ba, diretso. Boss. Gikan sa ka work boss.
Gikan ko work, on leave ko ron. Ay! Live ko 3 days. Kung saan man mo boss para mo ato mapasa ka ang bandera sa MX Coast. Tapuan lang, tapuan lang. Relax sa tapuan. Relax lang. Atong aim ron, atong kuhaon, magligo may falls. Adto may ka ng mga, chill lang ba? Endurance bro, oh, kanang lang. Literal na endurance literal na Ay, endurance. ay, ka. Pwede na gamit, pwede na extra gas, literal na endurance niya mo. Wala ka extra frame. Ha? Extra Wala na frame. extra. Basta ka baksin. Kung magkuha ni, luoy ni. Ayan. Boss, dito mo dyan kayo mo ang Kana. expose boss. Pila man ni ka-oras sa topa o ng endurance challenge. Ang boots. Pila man ni ka-oras sir. Okay, basta nilot ang boots, mga 4 hours siguro. Doon. 50% speed bro. Oh, inspired mo ni Ronam ni bagong chick. Ay, Shout out Ellen. Pero ready na ka bro, ready na ka. Always ready. Ay, Maski ka. pag unsa ka listo ng dahan. Ay, ka. Basta nali bagong chicks. Boss, kamusta ang tariya, boss? Okay na. Ay, ka. Pila mas rin mo, boss? 6 hours na rin mo, ha? Di ba dahil? Puro mo naka-sniper, bro. Sniper na better. So as simple as that mga Kumparekoys na doon lami sa Ormoc and it's already 5:42 in the afternoon and kita na namo ang pa Ormoc. So gigabot na mo dito guys, mangita pa mi og vlogger kung asa namo ni pambili ng mga butang. Then right after kay check in na mo ang mga motor para i-ready na dito, ipa-check na lang. And then after that mangaon and ride na. Yo, what is up guys? So finally, andito na tayo sa Ormoc Kumparekoys and mga Kumparekoys. Ay, nagtagalog yata. O Bisaya rin tayo, so nata diri sa Ormoc Kumparekoys and karon lang nata sa stage we're in atong kuha ng atong race kit which is Nadira and Kumparekoys na atay subscriber diri sa Ormoc. Kasi mo channel bro? So, subscribe sa akong channel, J-Balls TV. Nasa screen lang. J-Bolts TV? Yes. Alright, so guys, atong subscriber from Ormoc. Yo guys, so ready na ang mga CEBU riders nato dere. Yee! So, isa ra jud tong goal ni top 1. Yo guys, so since naman diri mga CEBU TCH riders, kuya po nato ang mga tang-an, mga kinakusgan nga to ray. Nay, aron mga naong ay. Alo koy. Sinito rider, ang gani ang bago nakauyab, so pag hinahinay kay bago kang nakauyab. Syempre rider Cebu. Woo! Dagan mi diri mga riders sa Cebu guys kay mga bugiro mami. Shout out to your CEO. Ang dano niya. Nag-date paguro to. So guys, ani ata kuyog ni Sir Mark Boyo, super balita. And Sir Jess and kuyog namo ang organizer sa Ormoc. And kani sa Ormoc Adventourally. So ato makikinabi tagamay guys sa unsa ilang mga preparasyon nga gibuhat para ani na kanang na Adventourally ni Endurance Challenge. Sir, may gabi sir. Si pa na to sir? Si Noel Tutski Kasoko, sir. May gabi. Kamoy nag-organize yun yung event sila? Yes, sir. Kami, Sa first foot. yes, sir. Atong June 15, 2019, kami ang nag-organize atong version 1, Freedom Ride. Miabot siya o 560 ka participant.
Sa karon sir, pila na ka participant sir? So karon ang nagpa-register is 797 plus na yung mga nag-on the spot may kuha na siya mga almost 800 900. Unsa may mga kuan sir? Unsa may yung mga additional na ipabuhat na mas may proof pa ni kinsa sa katong first na kuan? So ang first good wala kay may dool sa LGU. Okay. So ang karon midool mi sa LGU kay para mas safety gyud ang ato mga riders. Kay atong una before diri man mi sa public school. Okay. So karon nga para ma-safety diri nato gibutang sa plaza, then nagipag-coordinate ko sa SPG, police, rescue, sa government yun, sa tourism. Para matagan og safety ang ato mga riders. Daghan kuno kay inyong marshal sir. Pila po marshal sir? Sa karon 1,300 ang marshal nato karon. Dala-dala na sa mga LGU ug sa mga other clubs nga mga Alright. Mga ni top sa rin sir. Oo. Unsa may mga dapat i-expect sa mga riders sir na niapila ning Ormoc Adventourally 2020. So ang ma-expect yun nato diri ang siyempre ang ato Ang ruta sa ang ruta sa kon murag dili kayo mga nga street ba mas daghan ang iya ila kita nga bingking Banking, sir. So sa banda nga kwan po ato sa kanang ato mga ka-riders nga maginahinay lang sila kanay mga part sa kalsada nga yung mga guba ug nasa landslide. pero nagi mga marshals, sigurado na yung mga marshals siya sir. Sa tanan ng mga hazardous nagi tay mga marshal nga gibutang. Alright. Sir, salamat kayo sir ha. Sige sir, salamat sir. Thank you sa invitation dali sir. Sige sir, salamat sir. Guys, so nga rin ito kuha na ito ang race kit nilang ma'am. So guys, kuya pa na ito si Sir Mark. And ato nang gi-claim mga ito ang kuhan, atong goodies for this race endurance challenge day. Sir, thank you. Palihog na okay. Makit ka to, sir, ha? Thank you. So time na para makuha sa ato ang vest guys. Sir, no? Okay na guys. So,